guys, welcome sa aking channel. So, dahil wala akong magawa guys, pagtitipan natin yung RAIDER 150 Fi ko. Install po natin siya ng BREMBO brake levers 10a copy. Ito yung mismong brake lever. Tapos, kailangan natin ng brake fluid. Kulay pink yung napili ng kasama ko eh. Tapos, sunod is itong fluid cup holder. Hang ang brand. So, ito nga pala guys yung laman ng BREMBO. Yan lang. Tapos, ayan. So guys, ito pala yung RAIDER FI ko. MotoGP yung nakuha ko. Motopil yan. Sakin. Saan? Doon sa girlfriend niya. Hintayan niyo sana, hindi na nagbabayad. Sayang din yung 1.5. Magkakabit at mag-retrain tayo guys ng doon sa Maraming mismo. Sa caliper. Yan, ito yung mga kaibigan. Kapawa yan. Baka dito lang tol. Sige mo tayo tatata. Amo, montage na yan. Bakit tayo doon? Pero nakakaano yun, nakakatamad yun. Siyempre yung parang subtitle. Hindi naman sa subtitle yun. Bali lang yung tol. So, ito pala. Origin natin na. Assemble tayo mga kaibigan. Hindi ko magsalita yan. Magaling naman ako. Tsuha! Dapat papalitan ito na active eh. Active na. Ay, active na yung kuhan. Oo, yung mahal-mahal na visit yun na Yan muna, low budget. Di mo mahaba din nata yun. Slow design niya na lang ito eh. No? Mas paano ba ito? Ito? Ganyan. Tumba, dito na naman tayo. Ang bado ito dapat gold bolts yan. Ay hindi, white gold bolts. Kasama natin siya sa bolts installation. Yan, yung bolts installation ba tayo? So, Saka bibili ng white gold. kahit pangit mo na yung vlog tol, walang nagsisimula na maganda. So, yun sa banjo bolts. Ano kung gupitin yan ay? Okay na. Saan? Ay. Oh? Hindi, mamaya pa tol. Natin guys, may ganito pala ito, no? Install natin.
Dito rin. Pag Thailand tool, tingnan mo perfect nga eh. Yung hindi sila ng daraya. Pogi, peng. Tank. Time lapse. So guys, tapos na po yung pag-install natin. Medyo nakakapanibago lang po guys kasi sobrang lambot lang po niya, tapos ang lakas na po ng preno. So yan na po siya guys. Bumili na rin po ako ng white gold na bolts para dun sa fluid holder. Yan na po siya guys.